Iti panagsubli ni DJ Ampalaya. At tuyak manan kakabsat, narito na naman po ang inyong lingkod na bumabati sa inyo ng maligayang araw at maligayang oras ninyo dyan. Sa lahat po ng mga papasok dyan na matyaga, na nagsosuporta, sa mga team premier po, na matyaga na nagpindot-pindot dyan, pindot ka lang kaibigan. Mega shout out sa inyong lahat. Tulad po ng aking sinasabi, kung wala po kayo, wala din po ako sa inyong harapan. Kasi wala pong manonood. Kaya enjoy lang po tayo. Enjoy, enjoy, sabi nga po. Ngayon po isa naman pong awitin. Ang aking aawitin. Ilocano song ulit po. Ayan, at first time po na request Ilocano song. Ayan, palakpakan naman po tayo dyan. Kasi by nagre-request na po. Sikat na po tayo. Joke lang po. Ito po ay request ni Alin Nel. Correct. Ang aking babe. Matagal na po niyang rini-request to. Mahigat na po yata na 1 taon. Pero sinasabi ko po sa kanya na, ikaw kaya ang kakanta? Pero sabi niya po, bulol siya sa Ilocano kaya may punto po siya. Kaya ayaw niya po. Kaya ako na lang daw po ang kakanta. Ang pamagat po ng ating kakantahin, Agnanayon, ngay ayatan ka. In Tagalog, mamahalin kita hanggang wakas. Ayan, wagas. Kaya, ayan po. Bigyan po natin ng pansin ang request ni Mr. Allen Mel Correct. Pero bago ang lahat, ako po ay ayan, nakalimutan ko tuloy. Pero siyempre hindi natin makakalimutan po ang ating kasabihan. Ayan. Ang ampalaya ay inuulam, hindi inuugali. Medyo nadidistract po tayo sa kumakahol-kahol dyan. Parang ayaw niya akong kumanta, oh. Tumatahol-tahol pa. Ayan po. Umpisahan po natin ang ating awitin. Ayan po, atin ang awitin, ang Agnanayon, ngay ayatan ka. Ito na po yung request mo, babe. Lipatan kanti kunak ngem saan Tanairwa mag-ayat na isang sangayan Ayat akinali kagumat
naipaay mo pudno nga pakaragsaka. Uray awan ka malaglagip ka, dagiti ladawang inak makikita, dagiti narway nga innangaw ta, tumrem lulwa tunggal mapanunot ka. Agnanayon ngay ayaten ka, ipatpategen pudno adungdungwen ka. Uray payno imadayo ka, pimanaw ka adi nagpakada, magudas man daytoy biag ko, agmay-may sa katoy puso. Uray awan ka malaglagip ka, dagiti ladawang inak makikita, dagiti narway nga innangaw ta, tumrem lulwa tunggal mapanunot ka. Agnanayon ngay ayaten ka, ipatpategen pudno adungdungwen ka. Uray payno imadayo ka, pimanaw ka adi nagpakada, magudas man daytoy biag ko, agmay-may sa katoy puso. First time ko nakakantahin. Kinalak mo tinay tayo gundaway nga mangibaga iti Naimpuswan kapanang kablaw ko kang activity Happy Mansari. Agnanayon ngay ayaten ka, ipatpategen pudno adungdungwen ka. Uray payno imadayo ka, pimanaw ka adi nagpakada, magudas man daytoy biag ko, agmay-may sa katoy puso. Agnanayon ngay ayaten ka. Ayan po. Agnanayon ngay ayaten ka. Mega shout out sa lahat dyan. Thank you so much po sa inyong pakikinig. Ayun, mega shout out po and happy Mansari sa atin, babe, sa August 8. Agmay-may saka, stoy puso, laglagi dayta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much sa walang sawang suporta. Mega shout out, mega shout out, mega shout out sa inyong lahat. Hanggang sa muli po, pero bago ang lahat,
nating kalimutan ng ating kasabihan. Ang ampalaya ay inuulam, hindi inuugali. Babu!